Here's our Taiwan travel vlog day 3. Good morning, guys. It's our day 3. Last whole day. Yes, mao ni ang outfit check. Kutsar. Fit check dayon. And then naami first na stop is pineapple cake making. Kitugalan nga sa pagama og pineapple cake, di ba? Hands-on kaayo. And then, nabubuhay sa free taste. Busog nga po ba? Nagdi mo balik ko na free taste. Di ba? Mga mangyo lang, pero nang nita na nag-free taste. Di ba na among gibit-bit ang among ginama nga pineapple cake. So, Oo niya among ginama nga. And then, nanami sa Chiang Kai-shek. Yung Chiang Kai-shek Memorial. Dili mo sa luyog hunong ni Koya Driver. Abot na nga nung sa luyog may gihunong. Pero wala na minitanaw sa exchange of guards kay giuna dyan naman cherry blossom anang variety nga na diri is katong light pink. Nagipuntong pink kayo pero mas nagkantong light pink. Mo dyan niya ako nakita nga sakura. Oh my God! Excited kay kuha nga time mga akong heart kay mga kagawasun. Natala ka appreciate sa cherry blossom may gani kay nakaabot pa o nalagas na rabong. My inner child is in the rain. Na picture dahan kay nagpicture ng mga photographer guys amo tong sa to lang ligo din wag langgaman po pero nice as in sa personal super nice super worth it. And then after ana nisaka na mi sa hall mismo dako habang siya una ang atubangan jud guys. So dito mi sa luyo di pa agi ni kuya. And then ana nahuman ang changing of guard so nagtan-aw na lang mi sa suit yan. And then after ana ni dun ko jud mi sa pick side kay tan-aw na pudog another cherry blossom while nagawa nga mularga ang bus, di ba? Gisulit kay mo na lang the last ako makita ang cherry makaduol ko sa cherry blossom. O binak mi ganang Taiwan ha. So, China food for this video. Nauna kayo siya, anak. Kaya sige na po, gano'n. And then, grabe ka fog. Padong na may sa North Coast, ana. Ato na may sa Yellow Park. And ang time, kinatugnawa na kayo ni drop na ay 8 degrees ang temperature, ana. So, as in, grabe katugna mo itong nag-gloves na shoot ko kaya di na kayo. And then, nag-raincoat would make it. Tungkol sa katugnaw. Okay. Nag-shot tayo. Nakaibog ko nga 6 layers ko. Pero mga degrees ko, ay sige, tugnaw kayo. Manan ni siya. Nice kayo. Kasi marag surreal. Marag nasa salida or on sa ba. Nice kayo ang area. Sige na natin magbuwag. Hindi maka-appreciate ka sa beauty sa nation. Sa mga rock formation, rock out of this world ang format yun. Nice na yung mga panang formation ko to Princess Head, napoy fishtail. And then, pwede kong sakan kanindot sa ilahang yuta kay murag ay batong yun na kay dili slide bisag basa-basa. And then north na pinaka north na dahil siya sa Taiwan. Mas bilito na kayo. Ayaw pag pag mapalit ka buang. Then hangin pa jud kayo. Pan ang Princess Head wala may modong sa Princess Head kay layo na. Ya tugnaw na kayo. Mura ni da murag fully fine. Then after ana ni dong na sa Shifen Old Street. Ani may mapalupad og sky lantern. Nawa o dakan kay tao. Railway na siya guys. So actually pinuod nga train nga mula bay. So stop ang magpalupad and then labay ang train. And then ani ka magsuwat sa imuhang mga wishes. Paspas kayo. Naka-try na migingan nga sa suwat. Abi ko sa vlog na kumakita ni guys or sa TikTok then picture ngon kay si kuya ani oy kanang garaon kaayo ni among among photographer kay ngon kay dati Ready, 1, 2, 3.
Dito. Yes! Nice kayo! Ano na? Ibog siya nga nag-aso-aso iya. Ignorante, chut kayo. Wabay nga ni there's pillow fans. Epic fail ko. Payamo ko. Payamo ko. Pongot. And then last stop na mo is ang Average Duty Free. So, naamid na rin na yung mga kita og mga original mga Prada, mga Coach, mga branded. Pero hanggang tingin na lang taan ni sa pagkakaroon kay igo na ta mo suroy. At least kita ta sa personal review. And then for the last time, nakita ang isa Taipei 101 nga wala na fog. And then suroy-suroy ni kay last night na naman ni ulit naman tomorrow. And that's it for today's video. Bye! Tomorrow na po for our last day!